Bible, Bible, Bible. Kaya, good morning. Bible. Bible, free yan. Basahin nyo po tayo, ha? Bible po. Okay, thank you. Libre po yan. Basahin nyo po, ha? Amen. Tay, Bible. Basahin nyo po. Basahin nyo po tayo. Libre po tayo, Bible. Oh, libre. Opo. Oh? Ayaw po. Basahin nyo po. Ayaw po. Bigyan mo sa iba. Po. Libre mo sa iba. Oh. Bakit ayaw nyo po? Hindi naman sa iba. Ma-consolidate namin. Oo. Ah. Bigyan namin kasi. Okay. Malabo yung mata ko. Malabo. Kaya po sir, Bible, libre po. New Testament, Bible. Kaya po tayo, Bible po. Bakit po? Libre po to, wala po itong bayad. Kaya lang kasi namamasada kami sa dito. Ay, di, basahin nyo sa bahay. Kunin mo na. Wala nang bayad. Kunin mo lang. Oh, wala po itong bayad. Akala nyo ba may inihingi? Wala po, wala pong bayad yan. But New Testament lang po, New Testament lang po yan. Wala pa yung old yan. Sige po, thank you. Natakot silang ano. Ayaw nila tanggapin. Kayo kaya? Bible po. Libre po yan, wala pong bayad yan. Dito. Oh, New Testament lang po yan, Bible. Mas maintindihan nyo po ito dahil Tagalog. Sir, kaya sir? Bible. Amen. Salita ng Diyos. Bible lang. New Testament, wala pong ano to? Born again? Bible lang. Oo, Bible. Sir, kailangan nyo po ng Bible, sir. Libre po yan, wala pong bayad yan, sir. Basahin nyo po, sir, ha? New Testament lang po yan, sir. Tagalog, mas maintindihan nyo. Kayo po, ma'am, may Bible po ako, ma'am. Gusto nyo po ng Bible? Libre po to, ma'am. Basahin nyo po. New Testament lang po yan, ma'am. Amen. Hey sir, good morning. Bible, libre po yan, wala pong bayad yan. Amen. Basahin niyo po sir. Jesus, precious Jesus, King of lights. Precious Jesus, King of lights. Good morning po. Tay, meron ako pinigay na libre. Dahil kailangan nyo po ng Panginoon ng kailangan nyo po ng Panginoon.
So, habang New Testament lang po yan. Okay, salamat. Dahil ang kaligtasan naman ay libre. Kaya po tay, basahin niyo po habang... Ano dito ay binabasa namin habang ano. Oh, amen. Dito tayo bayad dito. Ay wala pa, wala pong bayad ito. Wala pong bayad. Tay, gusto niyo ba ng Bible tayo? Libre po tayo, wala pong bayad. Amen. Basahin niyo po tayo habang kayo po ay naghihintay ng pasahero. Amen. Pagpalain sana kayo ng Panginoon. Thank you po. Amen. Binabasa nila. Precious Jesus. Kuya. Gusto naman Bible, kuya? Ayaw mo ng Bible? Basahin nyo, libre naman to, wala naman itong bayad. New Testament lang. Wala siyang old. Para para mabago ang buhay. Amen. Ano yan, tay? Yung isa? Isa pa? Basahin niyo po tayo, ha? Wag niyo itapon. Amen. At least Tagalog maintindihan. Maintindihan niyo po. Precious Jesus. Tototo dyan. Lahat tayo po matototo dyan. Binabasa po nila yung Bible na binibigay ko. Amen. Hi. Apo, God bless you. Sir, kailangan po ng Bible, sir. Libre po, Bible po, sir. Wala pong bayad talaga, sir. Ah, meron ka na? Kaya po, sir. Libre po yan. Basahin niyo po, sir. Para mabago ang... Opo, New Testament lang po. Kayo, tay. Basahin niyo po, tay, ha. Thank you, sir. Bye. Salamat. At least maintindihan nyo tayo dahil Tagalog po yan, tay. Thank you, tay. Basahin nyo po, tay, habang kayo naghihintay ng pasahero. Good morning po. Meron po kayong Bible? Bibigyan ko po kayo ng Bible kung gusto niyo po. Libre po tong Bible. Wala po kayong Bible sa bahay? Basahin niyo po, New Testament. Ayun po, ma'am. Safe po yan, ma'am. Wala pong ano yan, ma'am. God bless you po, ma'am. Basahin niyo po, ma'am.